siya. At yun, nandito na tayo. Ako ang inyong kakampi na si Puting Pinoy. Appear tayo. Oops. Oh, yan, si Jax. Mga kakampi, pasensya na pinatagalan kayo. Nawala yung internet ko bigla. May issue ako sa surge protector ko. Kaya, yeah, Filipino time. Sige, sabihin na lang natin Filipino time. Ito mga kakampi. So ngayon, marami tayong tatalakayin. Mga logical fallacies, batikos ni Doc Adam, pagtanggol ni Ben Tulfo, different types of claims para sa kaalaman natin sa mga produkto. Buong araw ako nag-aaral tungkol sa mga bagay na ito and sobrang interesting ang mga bagay na ito. Tsaka yung placebo effect na tinatawag. So mabuhay sa inyong lahat mga kakampi at siyempre appear tayo sa lahat ng mga kakampi na nandito. Let's see here. At bago lahat, gusto ko lang i-shout out ang aking mga channel members, lalo yung bago nating loyal na kakampi na si Nurse Candy. I-share ko muna yung ano nila, kung sino sila. Ayun, ito sila. Si Nurse Candy na loyal kakampi, si Shaira Joy Casamayor, Sherilyn Gunda, and Wellboy TV. Maraming salamat sa pagtulong sa channel. Ito ay isang paraan kung saan, mga kakampi, nawala ba tayo? Nawala ba tayo? Okay ba tayo? Okay, yeah. So, sila ang mga kakampi na tumutulong ng konting financial support. So maraming salamat sa pagtulong na yan. And mga kakampi, kung gusto nyo, kung gusto nyong tumulong sa channel, pwede kayong sumampal sa sa join button dito. Ito. So yan, may join button sa tabi ng subscribe button. By the way mga kakampi, huwag kalimutan na sampalin ang like button na yun. And yun, let's get right into it mga kakampi. So, isa pang announcement, nakakaroon tayo ng mga regular live streams at 6 p.m. Mag-e-edit pa rin ako ng mga vlogs para mas bongga yung mga quality ng mga iba. But napagpasyahan ko na mas maganda kung may tuloy-tuloy na consistency dito sa channel kaya may live streams tayo. Ganoon din, magmungkahi kayo mga kakampi kung anong gusto nyong talakayin natin sa mga videos. So, without further ado, sisimulan na natin. So, ano ba ang pinaka-issue dito? Well, may mga nagbibigay ng mga claims, medical claims, sa paggamit ng product na tinatawag na King's Herbal. Well, Doc Adam, may ginawa siyang video kung saan binatikos niya yung product na ito at maging si Ben Tulfo din. Hindi nagustuhan ni Ben Tulfo yung pananalita ni Doc Adam at tinanggal ni Doc Adam yung video na yun. Kaya hindi pa mapapanood ngayon. At ang batikos ni Doc Adam ay mali yung mga claims tungkol sa product. And lilinawin natin kung anong ibig sabihin natin dito. So may nagsabi na pinaggamot ng King's Herbal supplementary drink ang cancer ng isang doctor. Yung doctor mismo, yung gumamit mismo, yan ang testimony niya. At naghanap yan sa Ben Tulfo show, sa Bitag show noon. So ang gagawin natin ngayon, ipapakita ko sa atin lahat yung clip na yun. Okay, saglit lang mga kakampi. Okay. Hiwaga. Okay. Ito na mga kakampi.
think there's any anomaly? Supplements supposed to be added vitamins lang. Saglit lang mga kakampi. Parang, Pasensya sa volume. Okay. Siya, biglang napatay yung natin, yung power natin kanina. Kaya sobrang nagsascramble bigla ako. Nagmamadali. Okay, so ito ang sinabi ng isang doctor na may cancer noon. And ito ang testimonial niya tungkol sa King's Herbal Supplement. Kaya placebo effect. Tanong kong simple sa isang mamamahayag, investigator in the media. Could it be placebo effect? No, it's not for me. Don't you think? Okay. So saglit lang mga kakampi. Talakayin natin, ano kayang ibig sabihin ng placebo effect? Diba? Okay. Magbukas muna ako ng isang tab. Placebo effect. Definition. Meaning, psychology. Okay. Ano kaya itong placebo effect na ito? Okay. Placebo effect, ito na. So, ang placebo effect placebo effect psychology refers to a beneficial effect that happens due to the person's belief that they'll receive a benefit. The placebo drug or treatment has no properties that would generate positive results, for which it is therefore assumed that the benefit is only perceived by one's mind. So ang pakikasabi niya na para sa kanya mismo, hindi siya placebo effect ay hindi tama. Kasalungat yan sa very meaning ng placebo effect, which is, napapagaling ka dahil naniniwala ka na mapapagaling ka. Ano ba ang pahiwatig nito for the medical world? Diba? Hindi mo pwedeng ibenta or i-market or i-prescribe ang isang bagay na placebo effect lang kung yung claim niya ay ginagampanan ng isang papel na hindi pala ginagampanan. Diba? So yan ang issue sa placebo effect na yun at sa claim na yun. Now yung pagbatikos ni Doc Adam ay hindi nararapat i-feature yung mga ganyan testimonials ng walang paliwanag na hindi porket gumagana ayon sa isang testimony na yan ang statistics or data na dapat sunod natin. Proven talaga. Yes. By the way, kasama natin si Gail ngayon. So magpasalamat tayo sa kanya, nandito siya. Salamat. Salamat sa sarili mo? Okay. Ayos. So yun. So tapos may mga iba pa. Ganon din, suriin natin yung creator ng produkto na ito. So isa siyang herbalist na tinatawag. At ang isang magandang bagay ay nagpakita siya kung anong ingredients. But ito siya. Gawin natin malaki. Oops. Ayun. Okay. So ito siya. So he's trained. He established this back in 2000 to provide effective health products, which has garnered praise from countless satisfied customers who vouch for how good the herbal supplements of Kare, pasensya kung hindi yan yung tamang pagbikas, are in getting rid of diabetes, high blood pressure, and other health problems. Okay, so ang mga bagay na ito ay nakabatay sa mga claims ng mga customers nito. Pero ang reklamo, ang batikos ni Doc Adam, paano masasabi na reliable
yung mga testimonials nila kung wala pang clinical research tungkol sa isang product. Yan ang kinakailangan para masasabi natin na ang mga miracle drug pala ito. Yung mga ganyan na kalaking claims na isang miracle drug. Na pag-usapan natin ito nung panahon ni Doc Farah, Polio at Boston C. Diba, may mga tao at yung issue dito is paano pag may isang tao na napaniwala na kung gagamitin ko ang product na ito, gagaling na ako. Diba? So yan ang issue noon. And at least ipinakita niya yung mga ingredients. So alam natin kung anong nasa loob. So maganda naman yan. Okay. So tingnan natin, napag-usapan na natin yung natalakay na natin yung batikos ni Doc Adam, yung placebo effect. Ngayon, dahil pinag-uusapan natin yung supplement na yun, pag-usapan din natin saglit kung ano ba ang mga claims na pwedeng gawin at kung anong mga apat na uri ng mga claims na pwede. At ganoon din, porket ito ay FDA approved, pampalusog ba? Or gamot ba? Yeah, gamot ba automatically? Well, mga kakampi, may ipapakita ako sa inyo. Ang katotohanan dyan ay ito, lakan, isa itong lambanog na FDA approved dito sa Pilipinas. Binili ko kasi gusto kong tikman yung lambanog. And ito ay isa sa mga FDA approved lambanog sa Pilipinas. Pero ang tanong ko sa inyo, gamot ba ito? Nagamot ka naman. Yeah, nagamot naman siguro ako. Siguro nalungkot ako or something and then nainom ko. Biro lang mga kakampi. You know, hindi talaga ito gamot. Pero approved pa rin ng FDA. So, hindi porket FDA approval ay ito ay tunay na pampalusog sa'yo. So, ito na mga kakampi. At ganoon din, it's not making any further claims beyond that, okay, masasabi ng FDA na hindi ito delikado. Yan ang pinakabagay na dapat nating kunin or malaman or mapulot sa fact na yun. Okay, pangalawa, tingnan na natin, nanggagaling ito sa American Cancer Society. So, malaking anong tawag nito, cause or whatever. Ito. Understanding the claims on dietary supplement labels. Before you buy a supplement, read the label carefully, including label claims, packaging, ingredients, and directions for use. It's easy to misread the claims that are being made about products. The makers of dietary supplements are allowed to make 4 kinds of claims on the labels of their products. These claims are described below. Nutritional claims. So these are statements about the general dietary supplements, vitamins, and minerals have on known diseases, known to be caused by nutrition deficiency. For example, vitamin C prevents scurvy. These claims do not need to be approved by the FDA, and that's the US FDA, but the label must also state how many cases of the disease occur in the United States. So dapat may statistics na kasama din, 'di ba? Kasi paano kung walang problema yung scurvy sa US pero binebenta na parang ito ang kinakailangan? That's false advertising. It's an issue of ethics, 'di ba? So yan ang isang halimbawa. At pwedeng ihalin tulad dito sa mga nangyayari sa Pilipinas. Just isagawa natin yung kaalaman natin, 'di ba?
In this example, scurvy, which is very rare in the US, against the potential risk of the supplement itself. Claims of well-being. These are just the statements that it makes you feel good. These claims do not require approval. See complementary and alternative methods and cancer. So ibig sabihin, it makes you feel good, may placebo effect nga. So it's not based on, oh, this actually cures cancer or takes away, tinatanggal na yung sakit. No, that's not at all what that claim means. Health claims. These are statements about known health benefits of certain compounds. For example, risk reduction claims such as folate may reduce the chance of pregnant women delivering an infant with neural tube defects fall into this category. The FDA must pre-approve all health claims and requires that they be supported by evidence from scientific peer-reviewed studies. Remember that risk reduction claims are not the same as prevention claims. So, yeah, structure or function claims. These are the most confusing claims made to consumers. They are claims about the effect of the dietary supplement on the structure or function of the body. The FDA published a ruling in January 2000 that explained exactly what kinds of structure or function claims were okay for dietary supplements. Okay. Claims of maintenance, other non-disease claims, claims of mechanism of action, works as an antioxidant, the product's effects on cellular structure, helps membrane stability, promotes normal urinary flow. Okay, dietary supplements may not make any claims regarding the treatment of disease, but the following descriptions and examples are considered structure functions that are okay. Okay, normal blood glucose, reduces irritability, bloating, cramping with premature premenstrual syndrome. Okay, so yan mga kakampi, yan ang mga dapat natin malaman tungkol sa mga bagay na ito. And pasensya, I should have made that bigger. But so ang punto dito is, ano ba ang claim ng King's Herbal? Ang claim ng King's Herbal is ginagamot yung diabetes at mga iba pa. At sinabi pa doon sa website na yung pag-iinom nito ay diba, mas preferred ng mga elderly. So it seems that the elderly are the yung mga matanda yung target market. Okay. Oh yeah. Sige, saglit ng mga kakampi na exit ko yung website niyon. King's, oh, there it is. King Herbal, bam. Saan yun? Saan ko nakita? It was it in products? Oh, yeah. Ito na. Okay. I need to fix the settings sa susunod. I have to click on so many things, mga kakampi, para ibahagi ito. Okay. Ito na. Okay, so King Herbal. Masyadong malaki na. Okay, so King's Herbal Food Supplement is a ready-to-drink product made for the elderly who may not be keen on taking pills, tablets, capsules, or any other applications that can be difficult to take. It has no artificial additives and is processed as little as possible, making it as natural as possible. Which I think medyo non sequitur naman yan. Like hindi porket more natural that it's better. I mean, there's synthetic drugs that are important for us, diba? But I find it interesting na isang selling point yan para ibenta. Oh, it's more natural. Like that doesn't mean really anything, mga kakampi. Taking pills, tablets, or I should say, kung yen lang, it doesn't really mean anything.
taking pills, tablets, capsules, or any other applications. So ibig sabihin, I kind of feel like hindi ba may pahiwatig nun that this is a sort of replacement almost for medicine, which is extremely dangerous kasi kinakailangan isa sa mga issue, di ba, ay anong tawag noon? Insulin, di ba? Tingnan natin yung kung ano ba yung diabetes. Is diabetes. Okay, in diabetes, here we go. Idagdag ko ito. Can supplements cure diabetes? Okay. Ito. Palakihin natin. Okay, in diabetes, the body either does not produce enough insulin or produces insulin that the body does not use properly. Herbs and supplements will not cure diabetes and do not constitute a standalone treatment, but some may combine with conventional treatment to provide relief from symptoms and reduce risk of complications. Ibig sabihin, napakahalaga na mayroon mga disclaimer na inilalagay niya doon sa mga bote niya. Yan ang isa pang batikos ni Doc Adam. Well, siguro yan ang dahilan kung bakit ang nakalagay dyan ay no therapeutic claims. However, ano bang mas nakatuktok? Tutok sa utak ng mga tao? Yung testimonial or yung label na yun na maliit, na no therapeutic claims? So dapat maging mas specific. Yung dahilan kung bakit nandyan yung no therapeutic claims ay para maiwasan ng lawsuits. It's to take away liability. Okay. And okay lang, okay, isa pa, okay lang kung iinom ka ng supplemental products as long as FDA approved. Kaso lang, ito ay hindi dapat paniwalaan na ito ang magiging cure mo or panlunas, you know? Sabi nga dun sa article kanina, pwede siya in combination. So kasama dun yung lifestyle, yung diet, exercise, at kung may medicine na required, kagaya ng yung ibang diabetic required na silang mag-insulin injections. Diba? So kung andun ka na sa level na yun, hindi mo dapat iasa sa supplements lang kasi that holistic yung approach. Tama. Yeah, tama. So, okay. You know, so dapat maging mas responsible and maingat ang mga tao. So, yun mga kakampi, yan ang mga punto doon. At ngayon, papunta na tayo. Salamat sa tiyaga nyo. At ngayon, panorin natin yung mga sinabi ni Ben Tulfo. Gusto ko munang sabihin na sa first 20 minutes, medyo paliko-liko yung pananalita at yung mga punto ni Ben Tulfo, trying to undermine Doc Adams' authority whilst whilst boasting his own authority bilang isang namamahayag. And then also, when discussing things, what we should be addressing are claims. We should be refuting claims or debunking claims. And if we're giving claims, we need evidence, di ba? So, okay, panorin na natin to. Yung 219. Okay. It's mali. I promise mga kakampi, magiging mas mahusay ako sa pagkaayos ng mga live tabs and whatnot. Okay, ito na.
na nagbebenta na ho sa kanyang website na kanyang mga iba't ibang klaseng produkto. Laho tayong Oh, saglit ang mga kakampi. Grabe, bakit sobrang hina palagi? Kailangan kong lutasin yan sa susunod. Hindi ko alam kung anong problema doon. Pasensya mga kakampi. Sana may dalawang monitors ako. Okay, Adam, ito. Australianong doktor na hindi ko alam kung nag-doktor pa ba o hindi na. Baka negosyante na ang dating na nagbebenta na ho sa kanyang website na kanyang mga iba't ibang klaseng produkto, blender. Laho tayong pakialam dyan. Kung yang hilig niya at ayaw niya maging doktor o gusto pa rin maging doktor, kaya alam ko minsan nalilito na siya. Pagiging salesman or doktor, sa kanyang bahala na siya sa buhay niya. Okay. So yan ang unang talakayin natin. So yung ginagawa niya ay laging ginagawa, it's a logical fallacy, basically a smear campaign. So ang gagawin mo ay susubukan mong baliwalain or ibagsak or ibaba yung tingin ng tao sa isa dahil sa mga ganitong flaws or ganitong issues. So isang fallacy na ginagawa niya ngayon is either or. So either he has to be a doctor or either he has to be a doctor or a salesman. Piliin niya. Pero fallacy ito kasi pwedeng maging doctor and pwedeng may independent established business. So wala naman problema yan. By the way, isang non sequitur ay isang fallacy which is called in Latin it means it does not follow. Ibig sabihin walang hindi nakakatugma or Hindi ibig sabihin na dahil sa A, B is correct. Yeah, tama. Ibig sabihin like it doesn't connect. It doesn't connect with one another. So, all right, let's at yung isa pang ginagawa ni Ben Tulfo dito ay ad hominem and strawman. At yung strawman yan yung pag-misrepresent ng argument ng claims ni Doc Adam at papanorin natin, sisilipin natin dito. So, ang next point is marami siyang sinabi na medyo paliko-liko na siya ay isang respected journalist at nagsistate siya ng kanyang qualifications and things which is, I think, fine to a degree, pero it doesn't matter what your qualifications are. That's not more important than the actual claims you're making. So wag gamitin yung mga claims niyon. So tingnan natin ito. 16, what was that? 1654. Kuha na namin. Ito ako, ginamit niya. Oh wait, saglit lang. Yung video namin niyan, wala namang problema. Saglit lang. Yeah. Napansin ko na nakukulang ako. Kulang yung credibility mo. Kulang yung astig ko. Dahil walang shades. Yeah, sige. Okay na. Sige, mga kakampi. Wow, makikita niyo yung computer sa akin. Mabuti nakasuot ako ng pants ngayon. Okay. At meron hong community standards sa YouTube o sa Facebook. Unless otherwise, humingi ka ng aming pahintulot, ay, you know what? Ibigyan ka namin ng pahintulot. Depende mo gagamitin. No. Pero gagamitin mo yan as a point of reference and then gagawin mo parang debate issue na sisiraan mo, Doc Adam, what is your motive? Okay. So, what is your motive? Yan yung statement na medyo strawman. Ibig sabihin niya is misrepresent kung ano ba yung punto ni Doc Adam. Yung punto ay, di ba, ayaw niya na ma-mislead yung mga tao kung ano ba ang papel na ginagampanan ng dietary supplement na ito. So he's already misrepresenting it. And then pangalawa,
So he's misrepresenting the claim, which means it's going to be hard to argue against. It's going to be hard to respond to that. Kaya tukuyin natin kung anong fallacy niya para ma-shutdown yung punto niya noon. And as far as this goes, pahintulot. Kinakailangan ba ng pahintulot para gumamit ng mga ibang videos? Well, ayon sa YouTube, hindi kinakailangan kung ito ay transformative, kung ito ay pagbatikos, kung ito ay sa isang remix way for entertainment, cutting clips from here and there. Yung ginawa ni Doc Adam ay pagbatikos. Walang issue yan. And then, pangalawa, paninira nga ba ang motibo ni Doc Adam? Sa tingin niyo mga kakampi? Saglit ang basahin ko. Di ba? Ang kanyang punto ay para makaroon ng clinical approval. Well, okay, wait. No, kakampi, actually, hindi ito totoo batay sa binasa natin kanina. Clinical proven is, no, that's not a requirement. Yung requirement is hindi ito, in order to make the claims that they're making about curing cancer and blah, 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 like, kinakailangan talaga may mga clinical studies. So yung issue din ni Doc Adam ay bakit parang na-endorse ni Ben Tulfo, di ba? Ipinapanood niya sa kanyang channel na ganitong mga testimonials at sa halip ng extra investigative work, journalistic investigative work para tingnan sa side of the medical industry kung ito ay kung pinapatunayan nito na pinapagaling ang mga sakit, di ba? Parang hindi niya ginawa. So, hindi ko naiintindihan kung bakit ang pakikaintindi niya ay sinisiraan ako ni Doc Adam. No, you're just not addressing the actual argument. Iniiwasan mo lang yung argument. Yan ang issue. Hindi ito tungkol sa cool shades natin, no? Ben, pray tayo may cool shades. Pero hindi yan yung mahalaga. Yung mahalaga ay yung mga claims at yung mga punto. Okay? By the way, kung tutuusin astig kang tingnan, like, you look cool, man. And I'd say, siguro magpalago ka lang ng balbas para konting dagdag na kastigan. Okay, so, attack or batikos? Let's find this part, mga kakampi. We have the raw and then the full video of that video that you use. Ang ginawa niya, ginumble niya. That's the issue. When you start jumbling the videos. Jumble. So, okay. So, na-jumble ba niya yung pakikasabi sa channel mo mismo na pinanood natin na may nag-claim na it cured someone's cancer at wala kayong ibang sinabi na disclaimer para sabihin na, hey, ito ang pananaw lamang ng taong ito and dapat magpakonsulta kayo sa doctor. Di ba? Wala yan. Okay? So, kulang yan. Okay, ito na. Wala akong pakialam. Ako kasi, I will be talking only about myself calling me out. Okay. And then he attacks yung King's Herbal, to which this is sponsor ng programang ito. We don't have any issue with that. We do respect everybody, every network. Okay, again, he's misrepresenting what Doc Adam was doing. Naninira si Doc Adam ng mga taong ito? No. Ina-address lang niya yung mga concerns niya bilang isang medical professional. Okay?
siguro isang mahalagang bagay is to distinguish, nuance. Iba yung ad hominem na, by the way, tingnan natin kung ikaw ang magiging guilty noon, and saying that these claims somebody is making are false, wrong, questionable. Okay lang yan, fair yan sa debate. We respect as long as aprobado ng sinasabing FDA. Okay. Walang issue, walang claims, walang anything. And the first... Wait, walang claims. Pinanood natin yung claim kanina. And it's very misleading. It's on your channel. It's on your channel na sinabi niya, di ba? Anyway, we all just watched it, mga Kakampi, so I don't need to tell you. First, siguro, community ang iisi niyan, mga doktor ho natin dito to say kung may mga claims or anything na hindi ho masubstantiate kasi may lisensya ho to eh. Meron ho tong license to operate with a permit to sell. Okay, and guess what? The alcohol seller people have a license to sell lakan. You know? But it's not claiming to cure diabetes or cancer. Sell na isuri na ho to ng FDA ng Pilipinas. Siguro itong si Doc Adam, pakita natin tong kolokoy na to. Mas magaling pa siya sa FDA ng Pilipinas. Australianong doktor naman. No. Why are you making this an issue kung sino ang mas magaling, kung sino ang mas matalino? Address, talakayin mo lang yung mga punto mismo. Okay? Wag itong ad hominem, wag itong mga strong. Kaya lang kahapon, matapos niya maipalabas at sinuri namin, tinate namin lahat, pinag-aralan namin, nabahag ang kanyang buntot si Pogi. After an hour, nagkalansingan ang kanyang bombolyas. Alam niyo ho ba? Hindi ko alam kung dinilit niya, hinide niya. Siguro nag-isip siya. Gusto ko i-debunk si Ben Tulfo. What are you trying to debunk? Then I'm looking for debunk. Oo naman, Doc, mahalaga ho kasi. Yan, ang pagsasalita ko ho dyan, do you understand when you use a video, our video, and then you try to jumble and tell you edit it for your vested interest to discredit me? Okay. Pero tanong ko, mga Kakampi, nade-discredit ba ni Doc Adam si Bitag official? Tanong ko sa inyo, ano ba ang pakikaintindi nyo sa mga ginagawa ni Doc Adam? Nasasiraan ba niya ang mga tao o tinatama lang ba niya ang mga punto na sa medical professional opinion niya ay mali? Yan ang tanong natin. Di ba? Okay. Ituloy natin. Oh, by the way, bakit niya tinanggal ang video niya? Bakit natanggal ni Doc Adam? Well, mga Kakampi, kaibigan ko si Doc Adam. Dito sa phone ko, nag-message siya sa akin at sinabi niya na hindi maganda yung performance ng video. At sinabi niya sa video ni Nico David, sinabi niya sa kanya, ito ay dahil sa watch time. Diba? So, mababa yung watch time kaya hindi pinapalitaw ng YouTube masyado, hindi pinapakalat masyado. Kaya ang sinabi ni Doc Adam, gusto niyang i-edit pa, paiksin, or make it more interesting, make it more exciting, para mas lalo mananatili yung mga viewers. Yan ang dahilan kung bakit tinanggal niya, para mas lalo may lalitaw ito at may papakalat sa mga ibang tao. So wala naman siyang panliling lang or wala din siyang mga, tama ba, deception? You know? Yeah, wala siyang kasinungalingan or takot. Hindi umurong ang buntot. Ha? Hindi naman umurong yung buntot. Umurong yung buntot. Yeah, hindi umurong yung buntot. Pasensya, yan ang bagong idiom sa akin. Okay, tingnan na natin to. 9:40-ish.
9:40ish. Sinabi ng kanyang misis na Pilipina, "Sweetheart, baka nagkamali ka dyan. Hindi umatras yan. Sa Senado, pinatawag yan. Kahit sino binabangga, kahit yung mamamatay tao, patay ng iba sa kanila, binangga niyan, nakipagsabayan, kahit sinong siga sa kalye, kahit matalino, kahit mangmang, paligay wala sa lugar." Ngayon, ang motibo ho natin dito, ang sinasabi ho nitong si Doc, bakita lang natin, si Doc lang. Ito, yan. Ang sinasabi ho nitong si Doc is something to do na parang lumalabas, naku-confuse siya. And then he used me doon sa sinasabing point of reference niya. Okay. So ang dahilan kung bakit gagamitin ng isang YouTuber ang tao or sitwasyon ay mas mabisang paraan para matuto ang mga tao kung may kaugnayan ito sa relevant event or sa relevant na mga tao. This is a great teaching tool. This is a great method of teaching kasi nakikita ito sa tunay na buhay, IRL. You know, yung mga principle, yung mga alintuntunin. Yan ang dahilan kung bakit ginagamit niya yung mga content ng iba para matalakay ang mga bagay na ito. Don't get it twisted, you know. Hindi naman si Doc Adam ang nalalito dito sa tingin ko. Siguro, mas makakatulong kung naiintindihan, kung halata na naiintindihan yung mga tao kung bakit. Kasi si Doc Adam, nagbibigay siya ng critique para maging accountable yung mga tao. Paano kung sinabi niya ito, tapos sinabi mo, yung critique na yun, siguro suriin ko, tingnan natin kung may mga videos na pinalabas namin noon na, hindi pala above board. Hindi pala like may mga issues, may mga kakulangan. Kasi nakakamali ang lahat ng mga tao, maaring nakamali ka lang, pero that doesn't change na yung pagkakamali ay mali. Diba? Ano, Jax? Anong gusto mong sabihin? Ako si Jax at naniniwala ako sa siyensya. Hindi ko nabago yung boss guys. Yeah. Okay. Okay, so mag-skip na lang tayo dito. Oh yes, so ang tanong ba, ito ba ay conflict of interest? May video ko dito para sagutin ito sa aking pangalawang channel. Nakausap ko yung Puting Pinoy. Puting Pinoy Plays. Nakausap ko yung kaibigan ko para masaya naman, no? Nakausap ko ang isang kaibigan ko na isang, anong tawag nun? Doctor, radiologist sa US. Okay. And para masaya naman, makikita natin na nagpa-Fortnite din ako. Okay, saglit lang. Ibalik natin itong clip. Or balikan natin. And ito na. Share audio. Ito, Fortnite tournament. Ito, kanina ito. By the way, mga kakampi, kung gusto nyong panoorin ang mga video games, naglalaro ako sa second channel ko, pasensya, shameless plug, sa gaming channel ko na Puting Pinoy Plays. Okay. So, yan ang kaibigan ko na si Curtis. Si Kakamping Luan, double shoutout, Inception shoutout sa'yo. For America, like for instance, Again, you with the yourself, volume. you're able to have a business separate from Whoops. a medical practice, right? Like you're not restricted to being only a doctor. Is that No, correct? that's not a thing. Yeah, Okay, cool. you can pretty much do whatever. I mean, there probably are some rules in different states, but Right. for the most part, yeah. If there's no conflict of interest, Right. Well,
The one thing I had seen, the things that I have been seeing so far are more in regards to selling from your office. Right. That's where that comes into the conflict of interest type stuff. That's where it can get a little bit trickier. Right. What do you mean selling from your office? Selling what? So hindi I don't know. pwede That's hindi just what I've pwedeng read. magbenta ng mga apparently product you from can, your as long as office. they're low cost items and it's not for the purpose of personal profit. Interesting. Yeah, I'm not sure of the details, but yeah, I do know that I think it gets a little gray once you once you're combining the two things, that kind of changes. Right. So yan mga kakampi, once so it's not a conflict of interest kung nagbebenta ka and it's a separate business, hindi naman connected sa business mo bilang doctor. And si Doc Adam bilang brand is not connected to Doc Adam Smith bilang isang doctor na nagpa-practice ng medical. And by the way, kung hindi pwedeng mag-practice ng kung hindi pwedeng maging YouTuber, bakit naman yung mga iba pang YouTubers na architects, gumagawa sila ng mga architecture videos na reactions sa mga bahay? Bakit naman yung mga lawyers, di ba, na nagde-debunk or nagtuturo ng mga law information, di ba mga kakampi? Okay. And then, yung final clip na pag-usapan natin dito sa channel ni Bitag Official ay dito. Okay. Ano ba yung marker? 32 minutes. Okay. 32 minutes. So, tapos pinagtanggal ni Ben Tulfo ang sarili niya. Sabi niya, responsible ako, hindi ako may pananagutan ako, and that's great. I'm glad na siniseryoso mo yung trabaho mo, but kung may pakikamali, ayaw mo bang malaman kung ano bang pakikamali na yun? Ayaw mo bang siguraduhin na pag-husay ng lahat? Criticism is important. Don't take issues with things that are just criticism, that are critique. Lalo na kung public figure. Kasi Yes. nakikinig yung mga tao, may respeto, naniniwala sa iyo yung mga tao. Kaya kung hindi mo pagbubutihin, 'di ba? Kung hindi ka matututo sa pagkakamali at isipin mo lahat ng ginagawa mo tama lang, 'di ba? Bad example 'yun. Tama. Okay, ito na. Siguro hindi niya nagustuhan, tama na apektuhan siya kasi truthfully, without deceit, I don't know about you, Doc. Lakas bang kita mo? Malakas bang kita mo ngayon? Ngayon ako sumasagot sa iyo, ano ang iyo sasabihin ngayon? Ikaw kumonsulta sa iyo, Mrs., para ikaw bibigyan ng magandang advice. Para nang sa ganon, matutuwid ang iyong dila at hindi ka na uutal-utal na hindi mo alam ang iyong mga pinagsasabi. Mistiso ka ba? Australiano ka? Alam ko ikaw Australiano, ikaw nag-aral ng doktor, kaya lang ikaw ngayon ay taga-benta ng mga produkto. Pwede ba akong bumili sa iyo ng condom, Doc? Para pamamahagi ko. Hindi ko narinig yung part niyon nakaraan. That would be fun. Doc Adam, product idea para sa iyo. Ibenta mo nga. But so unang-una yung 'di ba pinagtatawanan niya yung pagbikas ni Doc Adam. Oo, hindi perpekto yung pagbikas ni Doc Adam. Hindi rin perpekto yung pagbikas ko. Pero alam mo kung kailan ko nalaman na may salita or may wikang Tagalog? 19 years old. Bago ako nag-19 years old, hindi ko narinig na may salitang Tagalog. 'Di ba? So paano bang magiging sobrang perpekto yung yung dila ko, yung pagbikas ko, pag sobrang tanda ko na nung natutunan ko ang Tagalog. At ganoon din kay Doc Adam.
nagpapasalamat ako sa mga nagtitiyaga sa akin, na nagtuturo sa akin, na nagbibigay. Yun, tulad ni Gail. Up here. Psh. You know, pero yung pinagtatawanan, yung mga naghihirap para matutunan ng wika, I mean, hindi naman ito biro. And like, I mean, in a friendly way, yung kunting pananukso, okay lang naman yan. Pero pag ginagawa sa pamamaraang ito, parang ang ipinapahiwatig niya ay bobo si Doc Adam. Parang ganyan ang gusto niyang ipahiwatig sa atin. At hindi yan tama. Pero gustong-gusto ko ang mungkahin niya. Magandang product idea yun. Yes, tawaging Bitag condom. Yeah. May huling sinabi siya dito. Kabahagi, para tulong. Pwede ba tayo mag-collaborate na ikaw magbenta na mga... Gusto mo ba magbenta, Doc, ng King's Herbal? Oh. Kasi baka kailangan mo lang, I will touch base with you para ikaw mapunta sa King's Herbal. Para nang sa ganun ikaw, makikita mo na ang King's Herbal sa iyong e-store, mabebenta mo na. Dagdag ito kita para sa iyo at iyong misis. And by the way, Doc, marami nang tumarating na mga do-share information paggamit mo raw ng mga dummies dito sa Pilipinas. Anong ibig sabihin ng dummies? Dummies? Yan ay Dummies. abangan. Dummies? What? Mga boss, public service na ho tayo, copy ho tayo, okay? Hindi ko Ito ho sa naiintindihan akin dito, yung public huling service. part Public niya. service din ho aking sinasabi. Lahat ho na aking pinagsasabi ho rito. Kaya kong panindigan kahit sa hukuman, kahit sa criminal court pa, International Criminal Court, Okay, ito. Philippine Court, Australian Court. Yan. Take me, dog. No problem. Okay? So anyway, dito na ho tayo. Public service na ho tayo. Okay, so sa halip ng pag-address ng issue, nagyayabang lang. Like, Naghahamon. nakahamon lang. It's like hindi tayo ano yan, pinapataas ng ihi. Pataasan ng ihi. Yeah, hindi naman Pataasan ng ihi. Yeah, hindi naman pataasan ng ihi ito. Like, sumugot din pala si Doc Adam doon. Hindi niya layunin, hindi niya sadya na magkaroon ng kaso. Diba? Like, bakit naman mangyayari yan? Oh, look at this. The comments are turned off. The comments are turned off, mga kakampi. Wait, palakihin ko. Why are the comments turned off? Nakakapagtaka. Oh, wait. Why can't I? Let's go over here. Oh my gosh. Pasensya mga ko pagdating dito sa computer. Na-exit mo yung video. Oh no. Okay, here we go. Yan, mga kakampi, tingnan nyo. The comments are turned off. And the like and dislike count is off. Saglit na, and 24,000 views na para ba siya yung pinaka may clout. Pero yung mga views naman ni Doc Adam ay lahat in the 200,000. Okay, saglit lang. Tingnan natin. We're going to click on one. Are the comments turned off? Oh, the like. You can see the likes. How about the comments? May mga comments. Ano bang mapupulot natin dyan? Ano bang may isa sa isip natin dyan? May isip? May isip. Yeah, masasabi. Okay. Yan nga mga kakampi. If you make a claim on a product, it needs to be supported by evidence. Mga clinical trials ito, like tunay na science. Hindi yung, sabi ni ate, sabi ni tito, sabi ni lolo na maganda ito. Kasi yan ay isang placebo effect. Kung gumana sa kanya at placebo effect lamang, ibig sabihin, maaring hindi gagana sa ibang tao. At yan ang delikado. So ang tanong ko, when it comes to medical science, testimonials are A, super strong support, B, somewhat reliable, C, not at all reliable,
or D, aywan ko. At tandaan natin lagi, isa din ito sa mga fallacies na nangyayari madalas. Correlation does not imply causation. Diba? Hindi porket gumaling ka at naisip mo, may nainom ako. Baka yung nainom ko, yan ang dahilan kung bakit bigla ako gumaling. Hindi ganyan yung science. Correlation, hindi porket gumaling ka ay yung inumin or kung ano-ano ang dulot ng paggaling mo. So, ganyan yan mga kakampi. It is also, I would say, unethical na gamitin yung mga testimonials that are misleading. You know? Mahirap paniwalaan ang mga testimonials. And if it's from experts, mas makakapaniwala tayo, no? Kaso lang, ganoon pa rin, dapat natin pag-aralan ng mabuti. Kasi anumang doctor sa buong mundo, maaring may claim na mali. So, kaya, mahigit pa sa authority, kundi mayroon din tinatawag na peer-reviewed evidence, peer-reviewed research, na walang bias. Kasi confirmation bias is another big issue. Kung may confirmation bias nga, ibig sabihin nito ay maaring, halimbawa, kung may hypothesis ako at may idea ako kung anong end result at yan ang gusto kong end result, gagawin ko ang pagtetest na yun sa pamamaraan para makikibagay yung findings ko doon sa hypothesis ko para malalaman ko ang gusto kong nalaman or mapatunayan. So yan mga kakampi, tingnan natin yung mga comments nyo. And by the way mga kakampi, kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutan na sampalin ang like at sampalin ang subscribe at kampana. So ito, ayaw ma-criticize, sabi ni Kakamping Luan. Kaya walang comments. Oo, tama, kaya walang comments. Hapon daw. Sabi ko ba hapon or hapon? Wait, ano yan? Anong reference nun? Pinag-uusapan nila yung way of speaking ni Ben Tulfo, parang Chinese daw. Nagtaka din ako na parang, di ba kanina sabi ko, pero parang radio voice. I mean, gusto ko naman. I mean, you know. Yung minamock niya, si Doc Adam, yung pagtatagalog ni Doc Adam na merong accent. Mm-hmm. Pero minsan nagtutunog accent ng Chinese. Yes. Kung gagayahin mo ang accent ko, please maging accurate kayo. Like, huwag pagtawanan ako tapos yung pagbikas mo mismo ay hindi accurate doon sa pagbikas ko. Yeah, comments off. That's always a bad sign. Testimonials are irrelevant in science. Yon mga kakampi, yan ang kakampi natin na si Chong Romy, isa sa mga nurses, mga kakamping nurses natin. Tulfo brothers and Iguana. Wag natin gawin yan sa pangalan ng tao, kakampi. Just, kunting respeto din. Ayaw kong mabash ang mga tao, di ba ginagawa ng mga masasabi natin kalaban, I guess. I mean, para sa akin, wala naman kalaban. It's just, pumanig na lang tayo, kampihan na lang natin kung ano ang totoo or kung ano ang rational ideas at wag personalan. Yeah, wag personalan. Placebo is not even disputed by doctors. They know that the placebo effect exists,
the problem is people rely on the placebo more than the actual drug. Yes, so doon sa placebo effect, tama. Kasi psychological, katunayan ito na psychological, pero it won't work on everybody, di ba? That's why sa clinical trials ito, mabusisi talaga sila at isa sa mga bagay na ginagawa nila ay may control groups, di ba? Mayroon nagtitake ng tunay na gamot na tinetest nila, tapos may placebo control. Tapos ihahambing nila kung gumagana ba talaga. And I think they have one more. I can't remember what the typical setup of a clinical trial is, but you know, and ganun din, yung clinical trials, hindi ito basta-basta ginagawa. Like, may mga kaibigan ako na nagiging consultants sa mga doctors, umiinom sila ng mga gamot na tinetest. At alam nyo, some of these medicines are in research para sa mga ilang taon. Hindi basta-basta yan ipinapalabas na ito ang gamitin nyo. You know? Maghanda ka na pag mapanood ito ni Ben. Okay lang yan kasi wala naman akong masamang sinabi tsaka gugustuhin niya yung shades ko tulad ng pagkagusto ko sa shades niya. So, you know, may respeto naman kami sa isa't isa, no? Tingnan natin. Bagong kakampi dito, sir, from JP, Japan. Nasampal ko na ang lahat. Dapat sampalin. Salamat, kakampi. At doon, ano bang sinabi na biro na sampalin? Sampalin yung mga nandaloko sa'yo. Yeah, sampalin ang mga nandaloko sa'yo. Biro lang, wag. We are a pacifist group here, mga kakampi. Yan. Ad hominem naman. Yan, si Ben Tulfo. Wala naman pinagbago dyan. Luma pa rin ang kali nun. Yeah, I mean, ito ay isang nakakalungkot na katunayan na napansin ko. Madalas nangyayari saan man sa mundo, kung saan mas pinahahalagahan yung paastig kaysa, you know, logic and reason and being rational. Like, yung ego, hindi kinakailangan ipagtanggol ang ego natin. Kung may pagkakamali tayo, humingi na lang tayo ng paumanhin or magbigay tayo ng side natin, pero unawain din natin yung side ng ibang tao. Tsaka kung ultimately ang goal naman ay para to serve the people, kung gusto na bumuti lang yung kalagayan, makagamot, makatulong, diba? Hindi naman kailangan na siraan pa yung ibang tao. Yeah, tama. Tama. So, kunting batikos lang, biglang magigalit yung tao, hindi tama yan. Hindi magandang idea yan, kaibigan. Wait, paano yan si Doc Adam? Hindi magandang idea yan, kaibigan. By the way, mga kakampi, may mga iba pang video ako na ginawa kung saan pinagtanggol ko si Doc Adam sa mga, you know, lumaban sa kanya. You can check that out. I'll put at the end of this video links for that. Tingnan din natin yung mga iba. Oh wait, ano ba ito? Yeah, matagal na proseso, tama kakampi. I agree nung nagsalita siya na gano'n. It's kind of racist talaga. Yeah, it is racist, kakampi. Yeah, totoo. Ako, kung gusto kong like i-exaggerate yung kenkoy ko, like, you know, like, ako yan. Pero kung hindi ako kilala at kung hindi maganda yung hangarin ng tao, wag sana akong pagtawanan, you know? Like, yeah. Okay, kakampi, a fool will never admit any mistake and instead will lash out against the person correcting them. Good point, kakampi. Sensationalist lang talaga si kalaban. Parang Jerry Springer lang. Yeah, sensationalism. You know, you make these grand gestures, these huge, you know, like you flex your muscles, you show your cool tattoos, you know, para
gustuhan ka na tulad ng ginagawa ko ngayon. Biro lang, self-expression ko lang yan mga kakampi. Ito. By the way, Kakampi, nasagot ko, I did your video recommendation. Hindi ko alam kung napanood mo, The Vanta Black. Let's hope magkaayos ang lahat at wala ng laitan. I agree, Kakampi. Ginagawa ng mga foreigners na gustong matuto ng Tagalog ang lahat para makapagsalita ng Tagalog. At sana ma-appreciate ng lahat at walang panlalait. Kung gusto nyong pagtawanan yung mga foreigners na walang pakialam na matutunan ng wikang Tagalog, tapos yung sinasabi nila Palawan or Boracay, like sige, pagtawanan niyo yan at itama din sila, di ba? Pero yung mga naghihirap na matutunan ng wika, you know, have a little bit more mercy sometimes. But most people, karamihan sa Pinoy, walang issue. Kung hindi na-offend, like, unless, kundi na-offend sila. Like, may mga ibang kakampi na sobrang gusto nila ako and then may ginawa ako or sinabi ako na hindi nila gusto, biglang pangit ang Tagalog ko. Diba? Wag sanang ganon. Uso po ang second opinion sa medical industry. Tama, dapat second opinions. Placebo is the controlled variable in experimental research. Tama. Oh wow, natumbok mo Kakampi. Kaibigan, malayaw mararating mo. Maglayas ka lang. Oh my gulay! That's so, I don't know. Mahirap maglayas ngayon. Oo, mahirap maglayas ngayon. Baka makaka-COVID ako tapos maraming mahahawaan. Let's hear. Kung ganon, dapat may sampalan talaga kung mala Cherry Springer. Oh my gulay Kakampi. You missed the part that Ben said Doc Adam should just focus on treating patients. As part of the medical community, our duty extends beyond treating patients. We also do health teachings. Tama Kakampi. And also, di ba, sinabi ko kanina, wag yung mga either-or scenarios. You know, either-or logical fallacy, di ba? Kinakailangan ganito ka, wala nang iba. No, that's not true. You know? Kung ganoon, siguro nakakainip yung mundo natin, no? Oh, hello, Kakampi. Nawala ba ako? Okay. Respect for the effort, guys. Oh, thank you, Kakampi. Ironic, kapag dayuhan ang nagtatagalog, pinagtatawanan. Kapag Pilipino, buong effort sa pag-English, iniintindi. Yeah, kadalasan totoo. Well, mga Kakampi, yan ang oras natin. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan na sampalin ang like, sampalin ang kampana. At kung gusto nyo maging miyembro dito sa channel, please join. Kahit 99 peso yung mga pinakamababa from there. And malaking tulong ito para magawa ko pa yung mga bagay na ito. So maraming salamat sa panonood ninyong lahat. Ganon din kung napaka-generous ninyo, sampalin din ninyo yung share button. Siguro iabot natin ito kay Ben Tulfo Bitag. You know, maganda yan, no? Mga Kakampi. Okay, mga Kakampi, paalam at magpapaalam din si Corona. Anong gusto mong sabihin, Corona? Mahal ko kayo. Ano? Mahal ko kayo. Oh, yeah, mahal ni Corona. Maraming salamat, Corona. Okay, mga Kakampi. Bukas na naman, iba naman ang aralin natin, pag-aralan natin. Pero i-comment nyo sa comment section kung anong gusto nyong panoorin. Okay, up here mga Kakampi. Psh!